Good morning, another day, another life. Tinda is life. Oh, ano ito? Ay, nagbukas ba? Okay, ano digdi kay hardware ta. Alam mo naman ang tawag din sa bongga. Aloy ka na nagbukas hardware? Aloy na ako nagbukas digdi. Ini mo, dako lang itang product digdi bibenta ko nga ni oh. Pwede na ipangpukok sa kanya. Yan, mamaya yan. Eh di man, ano sa nini, G's. Barato kaya digdi sa kuya. Nakuha ko siya duman na ano. G's na sa Yung ini. mga kanina mo tabi, araw. Ay, ini, mga pangkanina, mga ini sa ikos. Ay. Tapos ni mga kadina sa ano. Pero tabi na yun. Ayaw, yan. Mamaya yun. Abay, hindi siya na yung tabarato nga, hindi sa kaya. Kuha pa yun. Kanina, yung kanina. Ini kaya, medyo man ini. Taalaba, 150. Ha? 150 ini. 150 yung ngastapang electric pan mo. Mga gayon talaga din, ang ngasta talaga daw sa digdi. Hindi, kaya nagre-rewind. Patalong ka man kaya. Pero yan, 150 yan mga kadina, may 100 kila dyan, may 200. Ini sabing ano, ini sabing mga araw kayo. Ay yan, so pang ano yan? So pang ano ba yan sa pintuan? Bainiti sana yan, barato kaya sige sa kayo. Nagkakalang ito mga pot. Ilang mamira. Dahil igano ko lang, igapot ka, ikampas ko lang ta kung barato dito sa inyo. Barato talaga dito sa kuya. Mailing mo man yan. Mga ilaw. Ito, 50 sa daan sa kada sa kaso. Nag-wholesaler man kami 45 sana sa imo kung wholesaler. 10 pataas. 45. 45 siya na. Hindi siya pa ba ang sisi ka naman. Ganyan baga. Dikti kaya may heels kita yan mga butang yan. Ayan, iyan. Ano sana yan? Saan gato sana yan? Pag may baha, may bagyo, may gamit mo. Alat lang. Araw kayo mga bangko. Ayan. Pati hindi man pagbabakal, patukawan hindi. Kasi bago ka pagkapot, mabakal ka uda eh. May itutuglo kaya ako pa ng hardware. Nagpatuglo pa na ako dumang hardware. Yan sa ano. Tapos isaro ko na sa presyo. Kung tira lang presyo kayo eh. Iglista ako pa rin. Kamay ko man arara. Pasensya ka na pa rin. Alat lang. Hindi pa rin. Alat lang. Tapos ko sa'yo.